Mga kwento ni Thelmo <laughs> Ang kwentong maririnig nyo ay hango sa karanasan mula sa kagiliw natin na tawagin na lamang natin sa pangalang Manang Mel Taong 2002 sa Nusinegros Naging malungkot ang buhay noon ni Manang Mel nang mabalita ang namatay ang kanyang asawa. Isang OFW ang asawa ni Manang Mel at tinataki ito ng cardiac arrest. Kumbaga sa lokal, bangungot. Si Manang Mel na ang pumasan sa responsibilidad para iraos ang pamilya noon. May apat na anak ito at nanilbihan siya noon bilang yaya sa mag-asawang Sinanida Trudy Kapwa mga guro ang mga ito at may anak na si Angel Paslit pa yon at ang edad ay apat na taong gulang Ang tirahan ng mga ito ay nasa katabing baryo lang Medyo masakit tumanong isipin na Inaalagaan niya Ay ang anak ng ibang pamilya pero Ang kanyang sariling anak ay halos hindi na niya mapagtuunan ng pansin Magpaganon pa man, wala siyang magagawa dahil yun lamang ang tanging paraan para mabuhay sila. Mabait at maalaga itong si Manang Mel sa anak ng mag-asawang guro. Nakikita naman ng mag-asawa na para na rin sariling anak ng ginang ang bata. At dahil dito, tinaasan ng sahod ni Manang Mel. Kahit papanay makakatulong na rin sa sariling mga anak ni Manang Mel na na ulila na sa padre de pamilya. Ang bahay ng pinagsisilbiang pamilya nito ni Tony Manang Mel ay napakalaki. Gawa ng ancestral house umano ito. Isang palapag lamang umano yon na namanan ni Rudy sa kanyang magulang na kumakailan lamang ay namayapa na rin. Pero galing pa talaga umano ito sa kanununuan nila ang naturang bahay. Wala naman kasing ibang susunod doon dahil bugtong na anak lamang si Rudy. Maraming mga puno sa bandang likuran ng bahay na ito. Iba't ibang klase yon at doon ay pinapasyal ni Manang Mel si Angel. Bali, tumataka sa magyaya kasi nga mainit doon sa bahay. Ginawan pa nga ni Manang Mel ng duyan si Angel at doon na minsan pinapatulog tuwing tanghali. Napaka-presko ng hangin sa lugar at napakagandang tambayan. Matatanaw doon ang ilang kabayan sa likod. Bali na sa mataas na antas na lupa, doon nakatirik ang bahay na iyon. Isang araw, may lumapit-tumano kay Manang Mel. Residente lamang din sa lugar na isang matandang lalaki. Sinabihan si Manang Mel na huwag tumambay sa may likuran dahil may mga elemento o naninirahan doon. Madalas o manong nagpapakita ang mga ito. Pero hindi naniniwala noon ang ginang. Paano ba naman kasi? Wala naman siyang nakikitang kakaiba sa may likuran. Matagal na umano siyang tumatambay doon kasama ang bata. Pero pinili tumano ng tao na Marami na umanong nabati sa lugar na yon. Katunayan ay kinakatakutan umanan nila yon. Dahil kung ano-ano na lamang ang nagpapakita. Kung ayaw umanong maniwala ni Manang Mel, nasa kanya na umano yon. Sinabi naman ito ni Manang Mel sa mag-asawa na si Nanida Rudy pero ayon kay Mang Rudy ay wag daw maniwala. Alam nyo, naniniwala talaga ako sa kababalagan pero wala namang kakaiba dyan sa may likuran nyo eh. Sabi pa ni Manang Melnon. Nakumanang, mga pakanayan ng mga magnanakaw. Lumang diskarte na yan. Baka sinabi nila yun dahil may plano sigurong akyatin yung bahay. Paglilinaw pa ni Rudy. Si Nida o Manu ay medyo nag-aalangan ayon sa kanya ay parang totoo ang sinasabi ng tao. Pero wala naman siyang magagawa dahil asawa niya na mismo ang hindi naniniwala doon. Binaliwala na lamang nila yon at nagpatuloy pa rin si Manang Mel sa pagtambay sa may likuran. Umaga hanggang hapon yon. Doon naglalaro si Angel. Tumatakbo at walang humpay sa kakatawa. Doon lang din kasi masaya ang bata. Para bang may kakaibang hatid dumano ang lugar na yun kay Angel. Hanggang sa isang araw nun, may bata umanong napapadaan sa lugar. Babae ito at siguro ay nasa edad 7 anyos. Hindi ito dumadaan sa daanan mismo ng mga tao. Kung hindi doon pa sa loob ng kakahuyan. Humihinto pa ito sa isang puno tapos ay nakatanaw sa kanila Hinayaan lang naman numan yon ni Manang Mel sa pag-aakalang galang bata lamang yon pero nang tumagal ay napansin ni Manang Mel na unti-unting lumalapit sa kanila ang batang ito hanggang sa umabot na sa puntong nakikipaglaro na ito kay Angel Nagtatakaman pero hindi na sinita ni Manang Mel Tutal ay wala namang ginagawang hindi maganda Hanggang sa araw-araw nang nangyayari At yung batang nagpapakita Madalas ay pumupuslit sa isang malaking puno ng akasya Doon ito umuupo habang nakatitig kay Angel Lumalapit naman si Angel dito Hanggang sa nakasanayan na lamang ni Manang Mel Isang araw, hindi na bumalik pang pa batang 'yon. Pero ang ipinagtataka ni Manang Mel, si Angel ay nagpupupunta pa rin doon sa malaking puno ng akasya at parang may kinakausap. Tapos maya-maya lang ay tatakbo ito na parabang may kalaro noon. Napapakunot na mukha si Manang Mel. Paano ba naman kasi ang kinikilos ng binabantayan niyang bata. Ay katulad ng nakikita niya habang nakikipaglaro ito sa galang paslit noon. Na para bang naroroon pa nito kahit wala naman. Isa pa, tinatawag pa ni Angel ang pangalan nito. Nagtanong si Manang Mel kay Angel kung anong ginagawa nito at sino ang tinatawag. Hanggang sa ganun na lang umano ang gulat ni Manang Mel. Dahil ang sabi ni Angel, yung kaibigan daw niyang laging nagpupupuntas sa lugar, yung batang babae umano. Naguguluhan noon si Manang Mel. Hanggang sa niloko niya na lamang ang sarili na baka, imahinasyon lamang ito ni Angel. Ganoon naman ang mga paslit, di ba? Kinakausap ang sarili. Pero nang maglaon, parang meron nga talagang kalaro ang bata. Nakikita niya ang paggalaw ng mga tuyong dahon at trinig niya rin ang kalusko sa lugar na parabang may ibang tao doon na hindi nakikita. Nakaramdam ng takot si Manang Mel. Gusto niyang sabihin ito kay Nida Trudy. Kaso ang problema, baka hindi naman maniwala ang mga ito. Kaya ang ginawa na lamang ni Manang Mel ay ilayo sa Angel sa likod ng bahay. Yun nga lang talaga ay umiiyak ito. Hindi magkamayaw sa kakaiyak. Gusto lamang ni Angel na doon sa likod gawa ng naroroon umano ang kalaro niya. Nakita pa ni Manang Mel yung tao na minsang nag-abiso sa kanya. Sinubukan niya itong kausapin kaso hindi naman na kumikibo Dire-diretsyo lamang ng lakad at hindi siya pinapansin. Ilang araw ang nakalipas. Nagmungkahi itong si Rudy na sa bakasyon o mano ay pupunta sila ng Burakay. Mananatili ng ilang araw doon at maliligo sa dagat. Sa susunod na linggo na umano yun. Natuwa naman si Angel. Sabi pa ng bata, makakapasyal na daw sila sa beach. Makalipas ang isang linggo Natuloy yun Sumakayo sila ng eroplano At habang nasa biyahe Nakatulog si Angel Kalong-kalong ito ni Manang Mel Bigla na lamang nagsalita ang bata habang nakapikit ang mga mata Tinawag ang pangalang Ana Kumunot ang mukha ni Manang Mel Pinapik niya ang bata pero ayaw nitong magising. Napakahimbing umano ng pagkakatulog nito. Naiisip niyang hanggang sa pagtulog ay kalaro ni Angel ang nagnangalang ana na yon. Dumating na sila sa burakay ng bandang hapon. Nagising na si Angel at agad silang pumunta sa hotel kung saan sila mananatili. Dalawang kwarto ang kinuha ni Rudy para sa kanila ni Nida at para kay Manang Mel at kay Angel ang isa. Nagpahinga muna sila ng sandali dahil na rin sa pagod at layo ng biyahe. Magkakatabing silid lamang yon at alam ni Manang Mel na tulog ang mag-asawa sa kabila. Ilang saglit lang, nag-aya o mano si Angel ng pasyal. Hindi naman tumanggi si Manang Mel noon. Maging siya ay gusto din noong makapamasyal. Buraka yon at isa ito sa kilalang lugar na madalas puntahan ng mga dayo at turista. Tuwang-tuwa si Angel, naglaro o sa buhangin. Ilang distansya lamang sa bahay kung saan sila nanatili. Ginagala ni Manang Melang kanyang paningin sa napakagandang tanawin. Hanggang sa nakailingan niya na lamang na nagsasalita itong si Angel. Yun bang habang nakaupo sa buhangin, parang may kausap sa may harap? Ganun na lang ang gulat ni Manang Mel nang marinigang. Masaya dito, Ana, ano? Maligo tayo sa dagat mamaya. Nung una, hinayaan niya lang yon. Pero sa maniwala man kayo o sa hindi, yung buhangin umano ay may hulma ng tapak ng bata. Sa tapat mismo ito ni Angel. Na kung iisipin ay napaka-impossible umano. Dahil nga galing lamang haytay 'yon at sariwa dapat 'yon. Pero bakit may tapak ng bata? Hindi naman umano pwedeng galing 'yon kay Angel dahil nasa tabi niya ito at hindi lumilipat ng pwesto. Anak, umuwi na tayo. Babalik na lang tayo kapag kasama ni mga magulang mo. Sabi ni Manang Mel. Pero tumanggi si Angel. Maglalaro pa umano siya at malapit lang naman daw ang inuupahang bahay noon. Palagi pa rin itong tinatawag ang pangalang Ana. Anak, eh, hindi maganda yung maglaro ka ng may kinakausap pa. Sino ba talaga yung ana na yan? Yan ba yung batang nakita ko? Po? Di ba sinabi ko naman po sa inyo na sasama siya sa atin? Makakalimutin ka naman manang. Isinama ko siya dahil gusto din niyang mamasyal. Iba na umano ang pakiramdam ni Manang Melnon. Naniniwala siyang may iba nang nangyayari at kung hindi siya nagkakamali, sumunod din ang kung anong alimento na iyon. Ano bang pakay nito? Ano bang pwedeng gawin umano ni Manang Melnon Maya-maya pa ay kinalabit na siya ni Angel at nagyaya na rin itong umuwi noon. Doon na nakahinga ng magaan si Manang Mel. Takip silim na noon. Bumalik na sila sa kanilang kwarto sa hotel. Pagdating nila doon, agad namang humiga si Manang Mel. Habang si Angel ay naglalaro mag-isa. Nabati umano ang pamamahinga ng ginang. Nang muling marinig na may kinakausap si Angel. At sa puntong yun, Sir Seth, may sumasagot na bata. Natakot si Manang Mel at agad niyang kinarga si Angel at lumabas sila ng kwarto. Kumatok sa pinto sa may kabila. Pinagbuksa naman sila ng mga magulang ng bata. Kita sa muka ang pagtataka ng mga ito dahil balisa si Manang Mel noon. Rudy, nabanggit ko naman sa inyo yung mga sinabi ng tao sa likod ng bahay, di ba? Parang totoo, Rudy. May, may bata ako nung nakita at nakikipaglaro ito sa anak nyo pero bigla na lang naglaho yung batang yon. Kinukutuban akong iba yon. Kung hindi ako nagkakamali, itong kalaro ni Angel mag-isa. Hindi ko man nakita pero dama kong kasama to ng anak nyo. Dagdag pa ng ginang. Kasama nga daw nila ang kalaro ni Angel hanggang doon sa may lugar. Teka manang, Parang napapangunahan kayo ng takot eh. Natural lang naman sa bata na may imaginary friend, di ba? May masama ba sa pakiramdam niyo, Manang? Ipapatingin natin sa doktor yan. Eh, hindi ito kalokohan, Rudy. Di ba yung sabi ko nga nakita ko din yung paslit na kalaro niya? Tapos nawala yun. Pero kalaro pa rin ni Angel kahit hindi ko na nakikita. Maniwala ka sa akin. Kahit dun sa baybayin nararamdaman kong kasama niya yon. Kaya ako napasugod dito. Nung nasa silid kami, naririnig kong may sumasagot kay Angel. Manang, hindi totoo yung mga ganyan. Baka sobrang stress lang po kayo. Masyado nyo sigurong iniisip yung sinabi ng tao kaya hindi maalis-alis sa inyo yon. Hindi na lamang nagsalita pa si Manang Mel. Tama ang hinala niya. Hindi nga maniniwala ang tatay ng bata noon Pero si Nida noon ay mahalatang nababagabag Naririnig pa ni Manang Mel na naguusap ang mag-asawa Ayon kay Nida Baka totoo ang sinasabi ni Manang Mel pero Imbis na makumbinsi ang asawa nito Mas lalo pa itong nagalit noon Guru umano sila at hindi pwedeng maniwala sa mga bagay na hindi naman talaga umiiral. Sumasalamin umano sa kanilang edukasyon. Tama naman si Rudy. May punto ito. Pero papano kung totoo talagang may elemento? Si Manang Mel ay tinatagan na lamang niya sarili sa kabila ng kahilahilakbot na tagpong yun. Habang nasa bakasyon sila, Patuloy pa rin itong si Angel sa kakalaro ng walang kasama. Pero may kinakausap. Patuloy rin naririnig ni Manang Mel na may sumasabat dito pero hindi niya nakikita. Bangungot ang bakasyong yon para sa ginang. Imbis na aliwin ang sarili, natatabunan ito ng pagkatakot. Makalipas ang isang linggo ay umuwi sila bumalik na sa pagtatrabaho ang mag-asawa. Siyempre dating gawin. Si Manang Melang kasama ni Angel pero mas natatakot na siya dahil alam niya sa sarili na doon nakatira ang elementong kaibigan ni Angel. Pero kailanman, hindi na pumunta pa sa likod ng bayang ginang. Si Angel na lamang umano ang pumupunta doon. Bumabalik naman umano ang bata kapag nagsawa na sa kakalaro. Isang hapon, napili na noon ni Manang Mel na lumapit sa isang albularyo. Dinala niya ang bata doon. Inutu niya lang ito na papasyal sila sa magandang lugar. Itago na lamang natin sa pangalang Pedro ang albularyo. Tinawas ang bata at doon ay lumabas ang isang imahe para maging malinaw. Ang proseso umano ng pagtatawas. Tubig sa may batya at dalawang klase ng kandila yon. Itim at puti umano yon. Sabay sinindihan at pinatak ang lusaw doon sa pinaikot na tubig sa may batya. Ito bang binabantayan mong bata, Mel? Delikado yung kalagayan niya. May kalaro siya. Hindi mabait yun. Kita mo ba yung patak ng kandila? Puro itim ang lumabas. Hindi magandang pangitain ito. Sa ngayon ay obserbahan muna natin yung paslit. Hindi pa man ganun kadikit sa kanyang elemento. Sabihan mo ako kapag may nangyaring mas malalah. Tumangulang si Manang Mel. Si Angel naman noon ay panay tanong kung ano ba ang ginagawa ng tao. Pero hindi ito sinasagot ni Manang Mel. Ngumiti lamang siya dito at hinapuha pang ulo nito. Umuwi sila noon. At mga kagilyo, ang pag-uwing ay may nangyari ng hindi inaasahan. Habang naghuhugas o manon ng pinagkainan si Manang Mel, bigla na lamang sumigaw si Angel. Takot na takot ito na agad naman niyang nilapitan at tinanong kung bakit pero hindi nagsasalita ang bata. Nanginginig ang kamay nito at namumutla. Dapit hapon na noon at ilang saglit lang ay darating na mga magulang ng paslit. Anak, ano ba? Anong problema? Inaaway ka ba ng kaibigan mo? Wika ni Manang Melon. Sinubukan niya umunong sakya ng bata sa kung anong nakikita nito na Hindi niya nakikita para umano makasagot ang bata ng hindi nagdadalawang isip noon. Pumunta sila ng sala at umupo ang dalawa sa lumang muebles. Pero hindi pa rin nagsasalita si Angel. Nakatuon umano ang atensyon nito sa sulok ng bahay. Nang tingnang maigi ni Manang Mel ang parte na yon. Gulat na gulat siya nang makakita siya ng isang napakapangit na nilalang. Parang bata ito pero nakakatakot. Nagsisisigaw sa takot si Manang Mel. Napadasal pa ito at niyakap si Angel noon. Walang anu-anu ay bigla na lamang umanong gumapang sa saig, patungo sa kanila ang nilalang. Tumigil sa mismong harapan nilang dalawa. Napapikit na lamang ng mga mata si Angel habang si Manang Mel ay kitang kita ang nanlilisik na mga mata nang nilalang na yon. Galit na galit ito na para parabang nanggigigil at gusto silang saktan. Hanggang sa walang ano-ano, nag-iba na umano ang pakiramdam ni Manang Mel. Nagbukas bigla ang telebisyon. Gumalaw ang lugar naglaglagan na mga pigurin. Maliban pa dyan ay umusog ang mga silya at lamesa. Para umanong hihimatayin si Manang Mel sa pagkakataong ito. Bigla na lang lumundag ang nilalang. Tumikit sa may kisame na parang butiki. Kung hindi nagkakamali si Manang Mel, ay ito na yung kalaro ni Angel na nagpanggap na bata noon. Dalidaling binuhat ni Manang Mel si Angel. Papasok sana sila ng silid pero bigla na namang gumapang ang elemento at humarang sa kanila sa ibabaw ng mga pintuan. Kung may sakit daw si Manang Mel sa puso nun, baka sumakabilang buhay na siya kaagad. Ano bang kailangan mo sa bata? Huwag mo siyang saktan. Sang ala ng Diyos, umalis ka dito. Tumatawa na lamang umano ang nilalang. Gusto niya lang umanong magkaroon ng karamay. Gusto niyang ipagiganti ang pagpaslang sa kanya. Mamamatay umano sila. Mamamatay silang lahat. Ipinagkait umano sa kanya ang kabataan at buhay. Pinaslang umano siya ng walang awa noon. Pinaslang ka? Pero walang kinalaman yung pamilyang nakatira dito. Huwag mo silang idamay. Sagot ni Manang Mel. Dalidali -dali itong pumasok sa may loob. Sinara ang pintuan. Hindi naman sumunod pa ang nilalang. Pero patuloy umano sa pagkalampag ang mga kagamitan sa may sala. Kumuha ng rosarito si Manang Mel sa may altar at pinasuot niya ito sa bata nananalangin ang ginang na sana ay lumayan na sila ng kung anumang nilalang na yon. Hanggang sa walang ano-ano ay biglang nagkaroon ng katahimikan. Nakiramdam si Manang Mel. Bigla na lamang umanong pumihit ang doorknob. Unti-unting bumukas ang pintuan. Rinig ni Manang Mel ang langit-ngit ng pintong yon. Pumungad doon ang bata. Nakasuot ng saya. Ito na yung bata na nakita ni Manang Mel sa kakawian. Hindi na ito parang impakto. Pero lumuluha naman ito ng dugo. Maraming mga pasa. At nanlilisik ang mga mata. Napatalukbong si Angel ng kumot. Panay pagmamakaawa ni Manang Mel. Hanggang sa bigla na lamang umanong humangin ng pagkalakas-lakas nun. Partida. Nasa loob sila ng bahay. Pero tila ba may malakas na hangin na galing sa may sala. Papasok ng silid. Lumutang ang bata palapit sa kanila. Umiiyak na si Manang Mel na mga sandaling ito. Naiisip niya noon na baka katapusan na nilang dalawa ni Angel. Maya-maya ay bigla na lamang may kumatok sa may pintuan. Sa bulwagan mismo ng bahay. Kasabay nito ang pagkawala ng elemento at pagpayapa ng lugar. Manang! Manang! Buksan nyo! Dito na po kami. Jusko po, salamat po. Paparating na ako Rudy, sandali lang. Tumungo ito sa main door. Nakikita niya ang loob ng bahay na masahol pa sa binagyo. Halos lahat ng kagamitan ay nasira. Pagkabukas ng pintuan ay agad na niyakap ni Manang Mel si Rudy at sinabi nito ang buong pangyayari noon. Hindi pa naniwala noon si Rudy pero pagpasok nito sa loob ng bahay ay ganoon na lamang ang gulat niya nang makita ang nagkalat na kagamitan. Sinida naman noon ay napatakip ng bibig. Mabilis na tumakbo patungo sa silid kung saan naroroon si Angel. Sabi ko naman sa inyo, meron dito eh. Hindi kayo naniniwala. Ayan, makikita naman yung paligid, di ba? Kung alam niyo lang yung nangyari kanina, Diyos ko po. Doon na nabuo ang paniniwala ng mag-asawa. Lalo na nang pinatotohanan ito ni Angel na niya'y mabait na kaibigan si Ana pero pumangit tumanubigla mo kanon. nun. Hindi tao yun anak. Demonyo yun. Gusto kanyang saktan. Nagdaga naman ito ni Manang Mel na hindi lamang si Angel ang gustong saktan ng nilalang kung di silang lahat na naroroon. Naaalala niya ang nabanggit ng elemento narinig din yun ni Angel na siyang pinatotohanan ng bata. Gaganti umano ito sa pumatay sa kanya. Patay na pala si Ana, nanay. Nananakot po siya. Akala ko mabait tapos sinama ko pa siya sa bakasyon natin eh, doon pa sa may dagat po. Napapailing na lamang ang padre de pamilya ng mga sandaling yon. Humingi ito ng tawad kay Manang Mel. Nakasiguro siyang ang hirap ng pinagdaanan ng ginang pero sa kabila ng lahat ay naging matatag ito at niligtas ang kanilang anak Nagmungkay si Manang Mel na pupuntahan niya ang albularyong sigador Pumayag naman ang mag-asawa Umalis kagad si Manang Mel, gabi na ito nakabalik at kasama ng albularyo Wala nang pag-uusap na nangyari Dali-daling inikot ni Gador ang buong paligid ng bahay. Dala nito ang maliit na gasera. Sumusunod lamang noon ang mag-asawa, maging si Manang Mel habang karga-karga nito si Angel. Maya-maya pa ay biglang humito ang albularyo. Tumingin ito sa may kakahuyan. Naroroon mano ang presensya ng elemento sa malaking puno ng akasya. Doon naalala ni Manang Mel na doon lagi nananatili ang kaibigan ni Angel na si Ana. Lumapit doon ang albularyong sigador. Nilapag ang gasera sa lupa at gumuhit ng malaking bilog. Sa guhit na yon ay may kung anong binudbod sigador. Doon siya banda sa gilid mismo ng puno. Ilang minuto ang nakalipas may mga binanggit tumano na kataga ang albularyo. Parang baliwitong nagpapaikot-ikot doon sa bilog. Tapos ay biglang hampas ng palad sa lupa nang makailang beses. Hanggang sa loob mismo ng bilog na iyon, lumitaw ang imahe ng isang bata. Tagusan nito na parang isang kaluluwa. Ito yung nakita ni Manang Mel na itsura ni Ann habang nakabungad sa kanila sa pintuan ng silid noon. Dumudugo ang mga mata. Maraming pasa sa katawan. Pero sa pagkakataong 'yon, hindi ito galit tingnan. Napakaamo umano ng mukha noon. Kung hindi ako nagkakamali, dito siya pinatay at dito din inilibing. Ang pangalan mo ba ay Ana Iha? Pwede bang mag-usap tayo? Bakit gusto mong saktan yung pamilya na wala namang kinalaman sa pagkamatay mo? Ano bang nangyari? Nang sa ganun, manahimik ka na. Yun lang naman yung hinahanap mo, di ba? Ang malaman kung papano ka pinatay. Sino ang pumatay at saan ka inilibing? Wika Wika ni Gador. Alam niya umuno na matagal na panahon na yon, At kung hindi siya nagkakamali ay panahon pa ng gera nangyari. Siguro ay hindi matahimik ang kaliluwa dahil walang alam ang magulang sa nangyari sa kanya. Walang ano-ano. Tumitig ang bata dito kay Rudy. Kamag-anak mano siya ni Rudy kapatid umano siya ng lola niya na pinatay ng kanilang ama. Pinatay siya ng walang dahilan. Anak umano siya sa labas ng kanyang ina. Anak ng isang kabit. Dagdag pa ng bata ay hindi naman umano totoo yun. Matinong babae umano ang kanyang nanay. Kaya kinamumuhian umano ng nilalang ang angkan nila. Alam ito mismo ng kanyang lola pero bata pa ito nun. Umiiyak ang nilalang na ito habang paulit-ulit na tinatanong kung ano ang naging kasalanan niya. Wala siyang kasalanan. Bakit ganoon kalupit sa kanyang buhay? Parang pinagsaklo ba naman nun ang langit at lupa mag sa revelasyong yun? Lalong-lalo na si Rudy. Naalala niya kasi na minsang may nabanggit ang kanyang nanay noong nabubuhay pa ito. Nang ang kapatid umano ng lola niya. Pinatay ng tatay ng lola nila dati at inilibing sa may likuran. Tapos ay tinaniman ng puno ng akasya. Kung kailan umano itinanim ang akasya, yun din ang araw ng pagkamatay. Malupit umano na ama ang tatay ng lola ni Rudy. Rudy. Tayuan ito na nakapangasawa ng Pilipino. Kumbaga kastila o manayon. Hindi naman may pagkakaila dahil parang ang mistiso itong Sirudi. Awang-awa sila kay Ana, Napaiyak si Manang Mel. Napaluhod sa lupa si Rudy at nanghingi ng tawad sa nangyari. Lola, ako na po humihingi ng tawad sa kung anumang kalupitan ng sinapit mo. Ito na. Alam ko na yung nangyari sa'yo. Wala ka nang dapat pang ipaintindi sa amin. Malinaw na sa akin ang lahat. Patawad, Lola. Matapos umanong makapagsalita ni Rudy, ngumiti ang bata at unti-unting naglaho. Ayon kay Rudy, inakala niyang hindi totoo ang lahat pero nakaukit pala sa kanilang henerasyon. Ang isang malagin na trahedya. Yung tatay ng lola nila ay namatay din umano sa digmaan Pero nag-iwan ng alaalang nakakapanghilakpot. Sapat na yun, Rudy. Wala na ang presensya na dito. Magpasalamat ka kay Mel. Kung hindi pa dahil sa kanya, abay mananatiling lihim ang lahat at patuloy sa panggagambala ang kaliluwa ni Ana. Sumalangit na wang kanyang kaliluwa. Hmm. Akala ko'y matatagalan ako dito. Mabuti na lang at may koneksyon kayo sa elemento dahil kung hindi pa. Nako, abutin ako ng buwan bago mapalayas ang nilalang. Alam ko namang kaliluwang mapaghiganti talagang nananahan dito. At iniisip ko noon na hahanap ito ng hustisya. Ang problema ko lang. Eh, kapag ang hustisyang yun ay matagal ng patay, sino yung hahanapan niya? Mabuti na lang at may kaanak pa pala ito at ikaw yun. Maluwag na sa kalooban niya na malaman niyo lahat ng ito. Matapos sabihin niyo ni Gador, nagayos na ito ng gamit niya. Umuwi ng albularyo Si Manang Mel naman ay gumaan na ang pakiramdam. Ganon din ang pasasalamat na mag-asawa kay Manang Mel. Dapat ay pinaniwalaan ng manon nila kaagad ito. Tinaasan pa na mag-asawa ang sahod kay Manang Mel pero tumanggi na ang matanda. Napakabait daw talaga ng mag-asawa sa kanya. Maging ang mga anak ni Manang Mel, nakakapag-aral at lahat ng pangangailangan ay natustusan ng mga ito. Ang tagpong yon ay nanatili sa alaala ng ginang hanggang sa ngayon. Si Angel naman ay nasa abroad na kasama ang kanyang mga magulang. Doon nila piniling tumira dahil mas malaki umano ang sahod ng guru doon. Ang bahay naman ay pinagkatiwala kay Manang Mel. Pinapadala na lamang siya ng sahod buwan-buwan. Kasama ni Manang Mel ang kanyang anak na bunso. Ang ibang anak niya kasi ay may mga pamilya na. Bagamat naging tahimik ng lahat, partikular sa pagpaparamdam ni Ana. Yung bahay na yun, umano, may iba pang elemento ayon kay Manang Mel. Pero hinahayaan niya lamang ito. Kumaga, sanay na sanay na ito. Simpleng pagpaparamdam lamang, umano, hindi katulad ng naranasan niya noon kay Ana. Na para bang may demonyo yun.